Welcome back to my channel. As you can see, it's a bowl, and guess what? I'm going to make vegetable fruit salad. And meron akong coralitos dito, kale, pear, avocado, mango, and of course, sweet corn. Ayan, ang sweet corn kakatapos lang. So, let's kukunin muna natin yung ano niyan, yung foam, at saka meron din tayong another ingredient. Here we go, ang ating isang can na peach. Yan. So, let's get started. Dahil ang kali or kale ay hindi siya pwede kainin ng malaki, kailangan na siya yung i-crunch. Yan. At gamit ko ang malaking pang-chop na knife. So, ayan. Kanyahin natin siya. Usually, kukunin ko muna yung kanyang malaki pa lang. Nakalimutan ko. Ayan, ito na pong result ng ating kale. Lagay na natin sa ating serving bowl. So, green lahat, diba? Green, super green. Ito, roughly chop lang ito, ang ating coral lettuce. See, ano siya? Soft naman siya. So, i-mix lang natin together para maging pretty. And the next, ang ating i-chop is ang ating fruits. And using different chopping board. And that's the result. So, i-serve na. Ayan na siya, guys. It's depend on you paano mo gawin yung salad sauce mo. Pero sa akin is lemon lang at saka mayonnaise. At yun, and tagandahan, slice all the vegetables in fruits. And mix all together and eat. Bang, bong, bong, bong. Yummy na siya. Shimmers. That's all for today. Hope you like it. Thank you for watching. If you are new to my channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye-bye. Alright, guys. Magluto tayo ng maraming salad. Meron akong bawang. Dalawang bawang. Wow! A lot of chilies, guys. And salad. Vegetable salad. And this is the result. Yummy! Yummy na siya. Yummy. Yummy chicken breast. Matamis-tamis, manis-tamis. Sarap. Super delicious ang soup na ito. Ilang beses na akong uminom. Ang ingredients lang ito is onion, yung beef. Ito may beef. Kasi wala na akong chance mag-potage or anything na ganyan as in proper. Kasi nga pabilisan ng galawan na ako. Niluluto ako for 1 hour. Sabay-sabayan, 3 dish ang aking ipini-prepare. At saka mayroon pa akong appetizer at saka sweet. So, isang katawan ko hilong-hilo na sa kanyang karilisang galawan. Ayan, pero discarte lang. Ang cabbage, Chinese cabbage, supposedly, siya yung inilong cabbage na sana. Pero mali yung pagbili ko. Kasi yung instruction lang ganito ang bilhin mo. Walang instruction paano lutuin. Yun lang, guys. Kaya ako na mismo dumiskarte paano lutuin mo. At ang sarap, super. Ano pa ingredients ka?
peppercorns. And nilagyan ng konting ketchup at seasoned with salt and sugar after. At yun, super yummy. Yummy siya. In fairness, super yummy siya, guys. At wala talaga akong proper na mag-footage on how to cook. Dahil nga sa dami kong piniprepare sabay-sabay. Sabay-sabay po siya. Ayan, sarap nito. Sabaw lang ininom ko. At saka isang tomato paste pala. Isang can ng tomato paste. Ang paggawa ko nito is pinapry ko lang yung beef. Then, pinapalambot, lagyan ng water. And i-transfer siya sa pot na cooking pot. At the same thing yung onion at saka yung tomato. Pinapry ko din siya. Then, ilagay din sa same pot na nilulutuan ko. At yung cabbage din. Una yung nilagay yung cabbage. Meat, then cabbage. Tapos yung celery din, last na yung onion at saka yung tomato na fry na siya. At super yummy. In fact, super yummy siya. And sesame salt and black pepper. And yung kanya, last din siya nilagay. Yung sabay na siya. Yung tomato powder at saka ketchup. Ayun lang yung flavors nito. Super yummy. Kasi naluluto yung chan ko kakain. Ang dami nito pero recommend natin. Alright guys, thank you for watching. Please subscribe. Pizza pa more. $596.